So yun na nga mga famous and welcome back sa channel ko. And today is, today is Sunday. Hindi ako makatulog eh. Around 5:30 na ngayon ng umaga. So, naisipan kong gumawa ng pandesal. So, I'm gonna show you kung paano ako maggawa ng pandesal. So, hindi pa ako ganun kagaling mag-bake ng pandesal. Kapanood yun sa YouTube pero gagawin ko since hindi ako makatulog eh. So, tara, samahan mo ako. And, gumawa tayo ng ubi pandesal. And we are back. So, ayan, as you can see, this is my wife's apron. Yaram ko muna kasi wala akong apron. And I'm having kind of trouble with the weather. Sinisipon ako. So, so first thing is, syempre, lilinisin ko muna yung table. Kasi dito ako magagawa. Dito rin ako magmamasa. Sorry, wala akong mas mataas na tripod. And I wish you could see this, but yeah, I'm gonna show you the mix. Okay, so this is the all-purpose flour. Nabili ko lang siya. So, this is it. It says APF. So first thing first, we're gonna go ahead and measure it. Get my measuring cup. Oops. Ito talaga yung pinakayaw kong part eh. Yung tipo magbubukas ka ng ingay talaga ng manok. So ito yung pinakayaw kong part, yung magbubukas ka ng plastic. Parang ganyan pabuksan. So I don't wanna rip it up kasi sayang naman yung plastic. Hindi ko naman mauubos lahat yung harina, eh, masayang yung plastic pag sinira ko, diba? So, another cup of flour. So, the second one, and this will be the last one. Third, ta-da! So, yeah. So, what I have here is 3 cups of flour, all-purpose flour. So, I'm gonna set aside this. I'm gonna put it on the chair. So, man, mix. So, next is the yeast. So, ito yung pinaka-importanting ingredients or kailangan mong ilagay sa mismong dough pag gagawa ng pandesal kasi ito yung magpapaalsa sa pandesal. So, pag wala kang yeast, hindi siya alsa. So, we're gonna add 1 tablespoon. 1 tablespoon yeast. Okay. Then, so this is 1 tablespoon. Okay, and where is it? Half tablespoon of salt, iodized salt. So, yeah. Oh. And so, half tablespoon of iodized salt. So, yan. Kaya kasi sinabi ko pandesal. Dati kasi, ang pandesal is talagang maalat, kaya nga siya pandesal. Salty. Pandesal. So, mix ulit. So, ito yung ubi pandesal na mix na inihalo para maging ubi yung kulay niya. Maging ubi talaga yun. So, yes, sir! So, next is half a cup nito. Ng ube. Half a cup lang. Hanggang muna siya dyan. And so, let's see. And then I'm gonna add the sugar. Okay, let's add the sugar. That would be same, half cup sugar.
So that would be half cup of sugar. There you go. I'm gonna add 1/4 cup of milk, powdered milk. So I'm gonna add that. So 1/4 yun, 1/4. So lahat na natin to. So bali 1/4 lang naman, may tira lang na konti. Sayang naman. So yung huling-huling nilalagay ko, is the oatmeal. Nalagyan ko ng oatmeal yung mismong pandesal ko. Ewan ko, trip ko kasi siyang lagyan. Hindi ko alam. Trip ko lagi siyang lagyan ng oatmeal. So yes, I'm gonna put some oatmeal in it. So that will be 1/3 cup of oatmeal. There you go. I'm done with it. So mix it all together. So ganito yung ginagawa ko. Nilalagyan ko siya ng parang space sa gitna para ilagay ko yung nilalagay yung tubig. So gaano karaming tubig yung nilalagay ko sa 3 cups ng all-purpose flour. So sa akin, nilalagay ko sa kanya is 1 cup. Isang cup. So ito yung isang cup na tubig. So 1 cup water. And best advice is huwag mo muna siyang ilagay lahat. Siguro mo magtira ng 1/4 cup. Then mix it. Mix. So ganito yung mangyayari sa kanya. Parang ang dami pa niyang harina. So since meron pa naman tayong tubig na nakahanda, so ilalagay na natin siya. Ito yung natira sa 1 cup. Ilalagay natin siya. There you go. Mix it all. Mix. So na-mix ko na siya. So, yung huling ilalagay dyan is the cooking oil or margarine, butter. So, naisipan ko, butter na lang ilalagay ko kaysa cooking oil. So, try ko siya. Ihulog yan. Ilalagay ko na lang yung butter. So, next is, mix ko na siya gamit yung kamay ko. Kasi mas kailangan siyang ma-mix gamit yung kamay. Ang technique sa para makapagmasa ka ng perfect dough, yung hindi siya sobrang sticky, para ma-knead mo siya or mamasa mo siya ng maayos na hindi siya sobrang sticky, is the water. Parang pag sobrang sticky niya, that means na sobrang daming tubig yung nilagay mo dun sa dough. So, pag sobrang naman niya, sobrang hiwa-hiwalay niya, hindi siya magdikit-dikit. That means kulang naman siya ng tubig. Okay. So, natin siyang i-knead. Ito na yung dough dito. So, next is mamasahin ko naman siya dito. Bale, ang technique talaga sa pagmamasa ng dough is huwag mo siyang itulak sa mismong lamesa. Itulak mo siya paunahan. So, parang ganito. Then fold mo. Fold. Push. Fold. Push ulit. Fold.
push, fold, push, and fold. Push mo lang siya. Hindi mo siya anong puwersahin na alas dumikit na dito yung dough. Tulok mo siyang pag-anan. And another thing is pag tinutulak mo siya ganyan, hindi siya ganun dapat kabagal. Dapat ano siya, may rhythm siya. Hindi siya dapat yan ito para ma-achieve mo yung smooth na dough. Yan siya dapat. So, bali 8 to 10 minutes ng pagbumasa. Kung minamasa nyo siya ng tama, okay na yun. Need na yan. Masyado ng elastic yung dough mo na. Pwede mo na siyang paalsahin. So, this time, pero ang hirap talaga magmasa na nakaupo. So, tatayo na ako. Okay, so I'm gonna show you the proper way on top view. So, yan. So, yan ha. So, first is yung proper na pag mamasa. So first is you're gonna push it, fold, you're gonna rotate it, push it, fold, rotate it, push it, fold, rotate it, push it, fold, rotate, again and again. So yan, okay na yung dough, perfect na siya. Yan. So ito na yung dough. So gagawin natin is papaalsahin natin siya. Hindi pala okay ta. So papaalsahin natin siya siguro mga 1.5 hour. Then ang ginawa ko kasi, yan dito siya. So dito yung kanina mixing bowl ko. What I did is nag-add down ng butter sa kaunting cooking oil. So gagawin natin siya is ilalagay natin siya sa dito. Yan. Lagyan ko lang siya ng cloth like that. Balikan natin siya after 1.5 hour. Then start na natin siyang putulin. Then ilalagay natin siya sa breadcrumbs. Then i-bake natin siya sa oven. So ito na yung dough. Ito siya umalsa. So, mas malaki na siya ngayon. Diba? Unlike kanina. So, yan. Ngayon is puputol-putulin na natin siya sa tamang size niya. So, ilalagay natin siya sa baking pan. So, let's go. Putulin natin siya dito. Malaman nyo na yung kung perfect yung pag-umasa nyo pag ganito yung itsura ng dough. Hindi siya dumidikit. Pag hindi siya dumidikit.
Okay, so tapos na tayo ng maglalagay ng breadcrumbs. Ang gagawin lang natin is set aside lang natin siya for 45 minutes para umalsa uli siya. Then, i-bake na natin siya for 15 minutes with 180 to 150 degrees sa oven. So, let's go. Lalagyan ko lang siya ng cloth para hindi siya madumihan. And mamaya, isasalang natin siya sa oven. Anyway, yung cloth na gamit ko is cloth din siya ng harina. Oh, diba? Lupit. Yun yung mismo sako ng harina. So, mamaya, balik tayo after 45 minutes, then isasalang natin siya sa oven. So yun na mga famous, and maraming salamat sa mga nanood, and hanggang sa muli. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe, hit mo na yung like, tap mo na yung subscribe button, isama mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli. Salamat!